Hello guys, good evening guys. Samahan nyo ko guys mag-duty ngayon panggabi. Ito ang mahirap trabaho paggabi. Ayan nyo guys, kaya ayaw ko mag-duty ng gabi kasi antokin ako. Sobrang antokin guys. Kasi pag umaga na, pag uwi na, hindi na rin ako makatulog. Kahit ipikit ko man ang mata ko, wala din. So yan ang magagawa natin. Ito ang buhay natin, OFW. Kaya guys, hirap gabi. So yan guys, dyan tayo mag-duty guys. Bago mag-duty, kain muna. Sana masarap yung ano nila, pagkain nila. Pagdating doon sa taas, matulog. Sarap buhay. So kaya ang ayaw ko guys na mag-duty ng gabi. Antuking kaya ako. Buti kong laging may kape. So yun guys, pasok na tayo guys. Hanggang dito lang muna guys. Bye bye. Hello guys, good evening guys. Yan guys, may pasok tayo ngayon, pang night duty. So yan guys, nandito ko ngayon sa rooftop. Yan guys, swimming pool yan guys. So yan, kaso madilim. So nandito ako guys sa rooftop. Magandang gabi po sa inyong lahat guys. So yan guys, ang ganda dito. Tingnan nyo yan guys, yan dagat yan guys, papunta doon. Yan, ang ganda-ganda dito. Grabe yan guys, ang ganda. Ang problema naman guys, inaantok na ako. Ganda dito guys. Taas nito guys. Tingnan nyo naman guys yung taas. Ganda. Hindi nakakasawang mag-ano, mag-relax dito guys, kasi may higa-higaan dito. Higa-higa ka muna kung gusto. Sarap yung buhay. Guys, yan, tigaan sa mga guests. Yan guys, sarap lang buhay ko dito. Malamig lang siya, may hangahagis hangin guys. Grabe, ang ganda dito. Ganda.
sarap matulog na dito. Kaso hindi pwedeng matulog. Kailangan mag-duty guys. Yan. Grabe ang ganda. Ganda naman dito. Guys. Time check guys. Now is 11 PM. Uliin na guys ng gabi. Pero tingnan mo naman. Lahat ng sakyan busy pa rin. Sige guys, hanggang dito muna guys.